Allow me to share the outline of my presentation. First is to provide a brief overview of special education, very short background of special education. Pangalawa po, understand challenges and concerns of parents. What are the benefits concerns and overcome by the parents? Pangatlo, identify parenting tips during home-based and what are the key principles of effective communication between parents and teachers? Pang-apat po, explore strategies for communication to support parents as home learning facilitators for learners with disabilities. So, dito po sa aking outline, gusto ko pong bigyan ng diin ang tatlong mahalagang bagay kung bakit kailangan magpatuloy ang new normal education. So, una po ay ang parents. Sino nga po ba ang mga parents? Alam naman po natin na ang magulang ang siyang tagapag-alaga ng kanilang anak. Gayunpaman, ang pagiging magulang ay hindi lamang po nangangahulugang biyolohikal na ugnayan sa anak. Ang isang magulang ay maaaring iba't ibang uri tulad ng pagiging lolo, lola, legal na tagapag-alaga, pati na ang pagiging step-parent o ang kombinasyon nito. Ang mahalaga po, ang pagiging magulang ay isang pangunahing responsibilidad. Nangangailangan po ito ng pangunawa, pagmamahal, pati na po sa pagsasakripisyo para mapalaki ang ating anak. So who are the learners with disabilities? Sila yung tumutukoy sa mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangan at magkakaiba ang kanilang edad, interes, kakayahan, at magkakaiba rin po ang antas ng kanilang at kategorya ng kanilang kapansanan at pangangailangang espesyal. Ang bawat isa po sa kanila ay may tinatawag na individualized needs at learning. So sino naman po yung learning facilitators? Ang learning facilitators po, sila po yung kasamang nakatatanda sa tahanan na tumayong guro ng bata sa loob ng kanilang bahay. Sino pa po ba ito kundi ang kanilang mga kapamilya, lalo na ang kanilang magulang. Next slide po. Special education refers to a set of educational programs and services designed to address the needs of learners with disabilities through educational plans and instruments which will bring them to the highest level of their potential and capacity. So there is no one-size-fits-all approach to special education. Ginawang angkop sa individual ang planong edukasyonal para sa mga mag-aaral na may natatanging kondisyon. Ibig sabihin po nito ay ang serbisyo at suporta na natatanggap ng isang batang may espesyal na pangangailangan ay maaaring iba sa natatanggap ng isa pang batang may espesyal ding pangangailangan. So what is important is giving the LWDs the resources they need to make progress in learning kahit nasa bahay po sila. Next slide po. So a child with special needs is a broad term used to describe with a developmental disability, physical disability, behavior or emotional disorder, and sensory impairment. Minsan, ang isang bata ay maaaring may higit na isang kapansanan. Ang mga batang ito ay maaaring mga ilangan ng karagdagang tulong, pang-edukasyonal dahil nga sa kondisyong medical, emosyonal, o may tinatawag tayong learning conditions. So, maaaring kailanganin nila ang gamot, ang therapy, o meron tayong tinatawag ng mga tulong pang-edukasyonal like accommodations and modifications sa paaralan. Mga bagay na hindi binibigay sa typical na bata. Next slide po. So, teachers constantly encourage parents and families to work together with schools. However, we understand that parents have challenges and concerns to begin with. Hindi po ba't napakaganda ng discussion natin kanina with Ma'am Claudette at natouch na rin po niya ito. So, totoo po yun. Talagang may nararamdamang takot ang mga magulang na baka mabigo nila ang kanilang anak. Marahil ang ilan ay nag-iisip na wala silang sapat na kaalaman kung paano mapadali o masubaybayan ang pag-aaral ng kanilang anak. Kumbaga, ang takot na ito ay maaaring lumikha ng mistrust o yung kawalan ng tiwala sa proseso ng pag-aaral o pagkatuto sa tahanan.
Tapos itong takot at walang tiwala na ito ay maaaring magdulot naman ng stress sa mga magulang. Alam niyo po, kapwa ako magulang, talagang inaasahan naman po talaga natin na maraming talagang mangyayaring pagsasaayos dito sa home-based learning na sitwasyon natin ngayon. Kaya po sana ay bigyan natin ito ng pagkakataon at tamang panahon. So we also have parents who are working full-time, either in household management or maaaring full-time work from home setup din sila. Another concern is sickness in the family. They could be tending to a sick member of the family. O kaya naman ay baka nila may biglang magkasakit. Naku, wag naman po sana. Maaaring mahati ang kanilang atensyon at maapektuhan ang pag-facilitate sa home-based learning ng bata. So parents in general might be thinking that they lack the knowledge, the skills and training on how to facilitate LWDs. Facilitating the LWDs, especially those limited in verbal communication or nonverbal, can be really challenging. This would need specialized instructional skills. Ngunit hindi lahat po ng magulang ay may mapagkukunang resources tulad ng oras at pera upang mamuguna ng kaalaman at pagsasanay sa special education. Isa sa kanilang kinakatakutan ay ang makita ang kanilang anak na unti-unting nakakalimot sa mga natututunan nito dati sa paaralan o yung tinatawag nating regressing na ang bata. Napakiramdam tuloy ng mga magulang ay para bang wala silang magawa tungkol dito. Next slide, please. So ano nga ba ang tatlong dahilan kung bakit kailangan magpatuloy ang edukasyon? Education in the new normal should not only continue but must thrive. So hindi lang kundi sino ang tatlong dahilan na ito. Sino pa ba kundi ang mga magulang, mga mag-aaral at mga guro. So what will be the benefits once the parents are able to overcome their concerns and challenges? So once parents recognize and accept the new normal of learning, they will support a prepared environment during remote learning. And in doing so, parents will be able to realize a healthier and appropriate expectations o yung mga inaasahan nilang matutunan ng kanilang anak ayon o angkop sa kanilang kakayahan. Mapagtatanto ng mga magulang na valuable factor sila para sa pagkatuto ng kanilang anak. Magkakaroon ng bukas na komunikasyon dahil may kumpiyansa ang mga magulang na makipag-usap sa mga guro, magtanong, magmungkahi ng alternatibo kahit mga karagdagang gawain. So parents' engagement will enhance their child's motivation to learn. Kaya po nakasalalay din po sa ating mga magulang yung tinatawag nating motivation o yung kaganyakan ng bata na matuto. At kapag nangyari iyon, magbubunga ito ng buong pakikilahok o yung tinatawag nating full participation. At maaasahan natin na siya ay magpapamalas ng angkop na pag-uugali. At higit sa lahat, mararamdaman niya na siya ay, the child feels secured to learn. Pakatandaan po natin iyan. So what about the teachers? What are the benefits for the teachers? Mas porsigido at sisikapin ng guro na panatilihin at pagiging supportive ng magulang sa home learning journey na ito bilang suporta nga sa kanilang anak at magkakaroon ng mas malalim na pangunawa at kamalayan ang guro para unawain yung natatanging sitwasyon ng bawat pamilya. Malinaw na pinapayagan kami mga guro na matugunan ang mga pangangailangan ng inyong anak sa aspeto ng akademiko, social-emotional, pati ng functional na kakayahan. Gayon din binibigyan kami mga guro ng pagkakataon na makipagtulungan sa mga magulang at pamilya na naaayon sa konteksto at sitwasyon ng bawat tahanan. So the overall advantage is that both the teachers and the parents will do their best to be the best educational advocate for the child. So simply put, we are ready to accept the challenge of special education at home. Next slide po. So ito naman ang nagsisilbing paalala para sa mga kapwa ko guro. Maaaring kilala natin ang mga magulang mula sa antas ng pakikipagkomunikasyon sa kanila sa loob ng paaralan, but teaching remotely may mean different kinds of communication. So narito ang ilang kapakipakinabang na payo o ideya na makakatulong sa paglalakbay ng edukasyon mula sa paaralan hanggang sa edukasyon sa bawat tahanan, lalo na nga ang focus natin ay nakatuon sa mga LWDs o mga mag-aaral na may nangangailangan ng karagdagang suporta dahil nga sa kanilang natatanging kondisyon. So here are the 3 principles. Next slide, please. Check in with the family.
Naliligo siya pa. Naliligo lang. Or communication with parents, teachers can gather basic information about what they think are the main barriers to learning at home for the child. Ganon din ang antas ng suporta na sa palagay nila ay kakailanganin nila upang maisakatuparan ang tinatawag na individual learning at ito ay na italagang mga layunin na naaayon sa individualized plan ng bata. Maganda rin ideya na magtanong kung tungkol sa dami ng oras na mailalaan ng magulang upang direktang gabayan ang kanilang anak sa panahon ng home-based learning. At kung napag-alaman naman po na limitado lang yung oras na kayang ilaan ng magulang sa pag-facilitate sa pag-aaral ng anak, bilang guro, magbigay tayo ng iba't ibang uri pang instruction. Maaari tayong magbigay ng mga learning by doing instruction dahil malayo naman silang makakagalaw sa kanilang tahanan. Next slide, please. Good pattern of communication. So, communication with parents is a key. Sa mga kapwa ko guro, let them feel that you are one text away, one call, or one email away. Keep in touch with the parents. Mas lalo na po ngayon yung normal. Pero mainam din na isaalang-alang na magkakaiba yung setup ng pamilya, bawat tahanan. So, meet the parents within their context as each home is different. So, suriin din yung level ng kooperasyon ng magulang nang sa gayon ay maiayon ang nararapat na pinaigting na komunikasyon ng guro sa mga magulang ng bata. So when the teachers all have this information, then it's a good idea to work with parents and maybe agree a suitable amount of daily or weekly, parang mala teacher conference. Kumustahan, updating, then reporting of documentation na nagawa, at dapat pareho o may pagsang-ayon sa mapagkakasulo ang oras at araw upang gawin itong daily or weekly communication na itong. Actually, advisable kung talagang weekly yung communication schedule between parents and teachers. Next slide. Next slide, please. So, difficulty to do a task. Sa mga kapwa ko guro, maaari tayong magbigay ng suhestyon kung paano tuturuan ng mga magulang ang bata sa tahanan. So kung nahihirapan na magturo ng isang task or gawain, i-advise po natin mga magulang na tingnan ang tatlong bagay. Is this a problem of motivation, a lack of comprehension, or lack of practice? Maaaring umikot lang po sa tatlong ito. So dapat masagot natin kung bakit may difficulty to do a certain task. Then we will be able to realize what support does the learner need and how to provide that support. So kung alin man po dito sa tatlong nabanggit, try to make things more age-appropriate and interesting and fun for the child. So, pwede tayong mag-incorporate ng mga special interest or mood location ng bata. May tinatawag din po tayong positive reinforcement and prompting na ginagawa ng mga guro sa paaralan at maaaring i-apply rin natin ito sa ating tahanan while facilitating home learning. Next slide, please. So, tips for parents sa paghahanap ng paraan upang matulungan ang mga batang may natatanging edukasyonal na pangangailangan, pakatandaan po natin na naghahanap tayo ng paraan upang tulungan sila na matulungan ang kanilang sarili. Ang papel po natin bilang magulang ay hindi maghanap ng kagamutan para sa kanila, kundi ang suportahan sila. Ibigay sa bata, lalo na po ang mga social-emotional tools na makakatulong sa kanila sa pagharap ng iba't ibang hamon sa buhay. So, number one is stay in touch with the teachers. So sa mga magulang, be honest and be open to communicate challenges to the teachers. Maging bukas at matapat po sa ating pagkikipagkomunikasyon sa guro. So what's it like at home? Give the teachers a sense of your child's home learning setup. Ikaw po ba bilang home learning facilitator ay buong araw po ba kayong mananatili sa bahay? O kung ikaw po ay nasa bahay, ikaw po ba ay magtatrabaho din, like work from home? Kumusta naman po ang internet connection? May lugar po ba sa bahay na pwedeng ilaan or sensory activities? Kung wala naman po ay huwag mag-alala dahil magagawan po ito ng paraan gamit ang mga visual cues na tinatawag. Number 2, learn about your child's condition. So to understand your child's behavior, you have to understand the things that affect it, including his or her condition. So bilang magulang, tayo ang dapat na nakakaalam sa mga
sa mga natatanging kadahilanang medikal, behavioral, psikolohikal na nakakaapekto sa pagkatuto ng ating anak. Bigyan natin ng oras na alamin ang mga bagay na nakakaapekto sa kondisyon. Work with your child in activities that are within your child's capabilities, kasi this will help them build feelings of success and competency. Number 3, identify how your child learns best. So everyone with special educational needs or not has their own unique learning style. So some children learn best by seeing, others by reading, and others by listening, and still others by doing. So you can help your child by identifying his or her primary learning style. Sikapin gawing masaya ang pag-aaral. Himukin ang mga bata na magsanay sa pagbibilang, sa paghahanap ng iba't ibang kulay at hugis, sa pamamagitan ng paggamit ng mga bagay na makikita sa loob ng tahanan. So number 4 is think life success rather than school success. So isipin natin na ang tagumpay sa buhay ay ang kakayahan ng individual na harapin ang pang-araw-araw na hamon sa kanila, bawat araw na lilipas. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang tagumpay sa silid-aralan o sa paaralan, kundi sa buhay kung saan ang ating anak ay may malusog na pakiramdam sa sarili o yung tinatawag healthy sense of self, may kahandaan at kakayahang humingi at tumanggap ng tulong, may pagpapasya o determinasyon na patuloy na sumubok ng gawain kahit na may mga hamon, kakayahan na bumuo ng malusog na pakikipag-ugnayan sa iba. So lahat po ito ay hindi basta-basta mabibigyan ng katumbas na bilang na marka sa paaralan, kundi sa buhay. Kaya naman po, think more of life success rather than school success. Next slide, please. Number 5, focus on strengths, not just weaknesses. So your child is not defined by his learning disability. A special educational need may represent one area of weakness, but there are many more areas of strengths. Ituon ang inyong pansin, hindi po sa kondisyon ng inyong anak, hindi sa kanyang kahinaan, kundi sa mga abilidad at talento niya. Tuklasin kung saan siya malayang natututo. Nurture the activities where they excel and make plenty of time for them. And most importantly, maniwala po tayo sa ating anak. Number 6, create a flexible schedule and routine learning at home. So magkaroon ng pare-parehong oras ng pagtulog. Gayon din ay bumangon ng parehong oras na nakabatay sa schedule. So, sikapin gawin ito araw-araw. Mga gawain sa isang araw ay nararapat na nakabalangkas ba o yung tinatawag nating structure dapat. Kasi with structure, lahat po ito kasama. Learning, free time, healthy meals, and even energy break. So, it's okay to allow flexibility sa ginawang schedule, but as much as possible po, be consistent with your schedule. Kasi ang mga bata po, meron man pong natatanging pangangailangan o wala, kapag ang schedule ay kanilang nasimula na o nakasanayan na, ito yung sinasabi nating istruktura ng kanilang inaasahang sundan araw-araw. Kumbaga, the child feels confident to be able to do or carry out the tasks. So number 7 is encourage healthy emotional habits. So it's a general rule po that children need to eat right, get enough sleep, and have regular exercise to boost their mood, energy, and mental clarity. So in addition to healthy physical habits, encourage your child to have healthy emotional habits as well. So yung tinatawag nating pagpapalakas ng emotional na pangkalusugan. Tulad po ng mga batang na-diagnose ng ADHD, subukan bigyan sila ng mga outlet nang sa gayon ay maipahayag nila ang kanilang galit, ang pakiramdam ng pagkabigo, ang panghihina ng kanilang loob kung magagawa natin ito bilang magulang at bilang home learning facilitators. Makakatulong ito sa kanila ng kumonekta muli sa kanilang mga damdamin at matutunan kung paano pakalmahin ang kanilang sarili at kontrolin ang kanilang emosyon. Ito po yung tinatawag nating regulation. At number 8 is have confidence in your. There will be days which are good. There will be good days when you're amazed by your child's ability to cooperate with you while you are facilitating your child's learning at home.
there will be bad days when it seems that your child is not on his best state to cooperate, and this is enough reason for parents to fear that your child might be falling behind. But remember this, behavior management is a challenge for all parents, even those typical children. Kaya wag po tayo susuko bilang magulang ng mga batang may espesyal na pangangailangan. Alam natin na araw-araw na kasama sila ay isang bagong araw. Kaakibat na ang bagong hamon na hatid nito. Kaya naman, bukas ay panibagong araw muli, hindi po ba? Number 9 is take care of yourself too. Kanina maganda yung discussion ni Ma'am Claudette about sa pangangalaga sa sarili. So marami rin po ako natutunan kanina. Kasi po, sometimes the hardest part of parenting is remembering to take care of your own self. It's easy to get caught up in what your child needs while forgetting your own. But if you don't look after yourself, you run the risk of burning out. So it's important to tend to your physical and emotional needs so that you are in your healthy space for your child. Kasi po hindi matutulungan nating mga magulang ang ating mga anak kapag tayo ay stress, pagod. At itong kapaguran na ito ay hindi lang po sa aspetong pisikal, kundi sa emosyonal na estado rin. Kapag kalmado tayo at may focus, mas nakakakonekta tayo sa ating anak at matutulungan sila maging kalmado at magkaroon din ng focus na titawag ang bata. Next slide, please. So to our parent partners, parent collaborators, document what the child is doing. Ano ang nagagawa o kayang gawin ng bata noon? Are you aware of what your child was able to do or perform previously even when the school was closed or was interrupted? At ano ang kanyang nagagawa sa ngayon? Ito ang isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat isaalang-alang ng mga magulang, ang pagdokumento. So paano po gagawin itong tinatawag na pagdocument? Maaari po itong isa katuparan sa tinatawag nating data collection. Dokumentasyon gamit ang mga larawan, video, pati na rin po ang pagjo-journal. Alamin niyo po, maaari niyo pong mga balikan. Tama po, maaari niyo balikan yung mga dating ang takdang aralin na nakumpleto ng inyong anak. Maaari niyo rin pong tingnan yung kanyang portfolio dati na kung saan nakapaloob ang kanyang mga iba't ibang impormasyon at ang kanyang mga gawain. So muli, paalala po sa mga magulang na mag-document ng anumang gawain sa pag-aaral na nakumpleto at hindi nakumpleto. Kasama na ang iba't ibang reaksyon at ang kanilang ipinamalas na pag-uugali o behavior habang isinasakatuparan ang gawain na ito. Nang sa gayon po ay makapag-update tayo sa mga guro ng inyong anak. Teachers will have a sort of basis if the child has regressed in his skills, if the child is in a state of plateau, and you will be able to communicate with the teacher of where your child is now. At ang pinakamahalaga po, next slide please, how to help parents create structure at home. Ito po ay isa sa mga nabanggit kanina na gusto kong bigyan ng diin para sa mga magulang. Ang istruktura or structure ay ang lahat ng bagay na ating isinasakatup sa ating tahanan upang maiparamdam sa ating anak na sila ay ligtas at komportable sa loob nito sapagkat nauunawaan nila ang susunod na gawain o ang mangyayari. So it helps make their lives more predictable. So paano po ba mag-create ng routine? Next slide please. Establishing rules is really a challenge for any parent, not just for the parents of LWDs, but also for those parents of children who are typically developing. So since it is a challenge, and keep your behavior plan simple. Work on one challenge at a time. And as your child meets one behavioral goal, then he or she can strive for the next one. So basically po tayo ng routine. The simple you make it, the more likely you adhere to it. So step 1, identify a routine. Alamin kung ano ang mga gawain o aktibidad para sa isang araw at ang kanilang pagkakasunod-sunod. Step 2, explain the routine. Siguraduhin po na alam ng ating anak ang tungkol sa routine o gawain na ito at tiyakin din na alam o aware ang bata kung kailan ninyo nais ito pagawa sa kanya. Ang mga batang na-diagnose ng autism, ADHD at intellectual disability ay partikular na tumutugon ng maayos sa disiplina kapag ito ay nakabatay sa kanilang pagkakaalam o kamalayan ng eksaktong gagawin tunod pa nilang
isasagawa. Step 3, follow the routine. Whenever possible, stick to the routine. Kung pagi ang gagawin po ito, kakasanayan ng mga bata ang nakagawi ang gawain. Step 4, if your child resists, use a consequence. So marahil nagtatanong po kayo kung nararapat din bang bigyan ng disiplina ang bata may espesyal na pangangailangan. So kung sa inyo pong palagay o kung sa inyo pong pananaw ay hindi po nararapat na bigyan ng disiplina ang bata, marahil ay maihahambing natin ito sa pananaw na parang hindi rin po tayo kumbinsido na matututo ang bata. At kung hindi po tayo kumbinsido na matututo ang bata, paano pa kaya ang bata? Hindi po ba? Ayon sa mga o para gawing demoralisado. So ito ay isang mga inaasahan o expectations sa kanila. Next slide, please. So ito po yung lang kasi mahalaga po talaga mag-establish tayo ng routine sa isang araw. So, as gamit po ito sa gabi pa lang sa isang komportableng lugar sa bahay ay umupo kasama ang anak upang kausapin ito tungkol sa mga gagawin simula bukas. Siguraduhin pong iparamdam sa inyong anak na bahagi siya ng proseso ng mga dapat niyang gawin. So, magsimula sa unang hakbang. Halimbawa, maaari mong sabihin na kailangan natin bumangon ng 7 o'clock bukas na umaga. So, pakitulungan mo nga ang nanay na iset ang alarm. So, kung hindi niya po kayo magtakda ng oras, ay maaari niyo na siyang tulungan gawin ito. Susunod na hakbang, kumain ako ng agahan. So kalimitan, pwede na pong pag-usapan o mapagpasyahan kung ano ang kanilang aasahang breakfast. So sa kanilang pagkagising kinabukasan. So kung wala po ito sa pagkainan, siguraduhin masabi po sa ating anak, inform natin sila kung saan ito kukunin. Sumunod na hakbang, nagsipilyo ako. So tiyakin na maabot ng inyong anak ang sipilyo at toothpaste. So sumunod na hakbang, naligo ako. Tiyakin na alam ng bata ang tamang pagkakasunod-sunod ng pagligo hanggang sa pagtuyo ng buhok at ng kanyang buong katawan. At pumunta sa sumunod na hakbang, nagbihis ako. Ilabas na ang mga damit para sa susunod na araw. So kung marunong naman pong pumili na inyong anak, maaari kang maglabas ng 2 klaseng damit na kanyang pagpipilian. At panghuling hakbang, pumunta sa lugar o bahagi ng tahanan kung saan siya mag-aaral. So, pag-usapan kung ano ang inaasahan para sa mga gawain sa araw na iyon. Ipaalam po sa inyong anak na ikaw ay nasa isang tabi lamang at maaari kanyang tawagin kapag siya ay nahihirapan na tumugon sa isang gawain. At ito pa lang ang hudyat na ikaw ay lalapit sa kanya. So, sa pagtatapos, ilagay po ang listahan ng gawain sa isang napagkasundoang lugar o bahagi ng tahanan. Kumbaga doon sa tiyak na makikita agad ng inyong anak sa simula pa lamang na please. But still, we have some learners will still have a hard time learning or they should learn sa tinatawag nating brain structure. At ito ay totoo sa mga LWDs, lalo na sa mga mag-aaral na na-diagnose ng ADHD or sa mga batang nasa kategorya ng behavioral at emotional disorder. So, may 3 pangunahing hamon ang mga batang ito. First is trouble with self-regulation. Ang self-regulation ay ang dahilan kung bakit nagagawa ng bata ang kanyang routine araw-araw. So ang mga batang na-diagnose na may mga behavioral disability ay nahihirapang mag-self-regulate o nahihirapang masubaybayan ang kanilang sarili habang may ginagawa at subaybayan kung ano ang susunod na kanilang gagawin. So pangalawang hapon po ay ang inconsistency in behavior. So this is one of the most frustrating things for the parents. So it's either the child is not trying or the child is on purpose not doing the routine. Pero po kayo mag-alala kasi ang totoong dahilan po niyan is kasi vulnerable po yung bata to any input from the environment. Kasi nga po, nahihirapan silang mag-self-regulate. And kaya po mahalaga ang mga visual cues, visual signals na makakatulong sa kanilang self-regulation. At pangatlo pong hamon ay different response to rewards and consequences. So, ibig po sabihin nito,
Halimbawa, kahapon ay natapos ng inyong anak ang isang takdang aralin. So, binigyan niyo siya ng reward at kayo ay tuwang-tuwa. Ang bata ay tuwang-tuwa rin na nakatanggap ng reward na ito. Tapos ngayong araw na ito, ganun po ulit, natapos ng inyong anak ang paggawa ng isang takdang aralin at binigyan niyo siya ulit ng reward. Pero yung kanyang reaksyon na iba na kahapon sa ngayon. So, ngayong alam natin ang tatlong malalaking hamon na ito, paano kaya natin matutulungan ang mga magulang sa aspetong ito? Next slide, please. So, what are the ways parents could help the child help themselves during home-based learning? So, next slide, please. Una sa lahat po, maging handa. Get ready first. Do the morning routine. Yung po pinakita natin kanina. Kailangan po talaga ma-establish natin yon. Kasi hindi po ba tulad ng pagsali sa isang laro o sports, hindi naman po basta-basta na lang natin pasasalihin sa basketball o sa pagtakbo ang bata. Siyempre po, inihahanda natin siya. At ang pagiging handa na po ito ang magbibigay ng tamang mindset sa bata para siya'y maganyak na matuto. Next is have special place to work. So this is the hardest yet beneficial, having a special place to work too. One consistent place where they can complete schoolwork, as few distraction as possible. So i-establish na po natin ang mindset ng bata na sa study area na to o sa study corner na ito, niya gagawin ang kanyang pag-aaral. Subalit, nauunawaan naman po natin na hindi lahat ay masasabing may extra space sa bahay para gawing study area ng bata. So para masolusyonan ito ng magulang, magtakda po tayo ng tinatawag nating visual signal sa lugar na kung saan ang bata ay mag-aaral. Ang bagay na ito ay magbibigay o magpaparating ng visual signal o hugyat sa bata na oras na para sa kanyang pag-aaral. So dahil nga po nauunawaan natin ang sitwasyon sa tahanan na kalimitan ay sa hapagkainan, sa mesa o sa sahig, ang maaaring magamit na lugar o bahagi para sa pagkatuto ng bata, maaari tayong gumamit ng visual signals at ano-ano nga ba ang halimbawa ng mga ito. Halimbawa po, kumuha tayo ng orasan at ilagay natin sa bakante ng mesa o hapagkainan. Ilagay natin ang orasan sa mesa na iyon. Kapag nilagay na ng nanay ang orasan sa hapagkainan o mesa, ang ibig sabihin po ay ito na ang hudyat na oras na para i-convert ang lugar na ito para maging study area o study corner ng bata. At gayon din, ang hudyat na ito ay para magsimula ng matuto. Ito na rin po yung parang hudyat ng pagkatuto ng bata sa araw na iyon. So, hindi lamang po orasan, marami pang bagay na pwedeng gawing visual signal to facilitate learning. Next is have a specific time each day to complete independent work. Ibabatay pa rin po ito sa schedule ng bata. So, pwede niyo pong i-post yung checklist ng procedure. Kapag sinabi lang po natin sa ating anak na, okay, anak, gawin mo yung assignment ha, i-check yan ni mami, i-check yan ng nanay. Pagkatapos ko magluto, i-check ko yan. So, akala po ba natin ay gagawin niya ang kanyang assignment? May posibilidad na hindi po kasi hindi po tayo nagbigay ng checklist ng step-by-step instruction. Ang binigay lang natin ay verbal instruction, pero kung sasamahan po natin ito ng checklist of procedure or step-by-step instruction kung paano gumawa ng assignment, meron pa pong chance. Mas may chance pong gawin ang kanyang assignment na ito. So nararapat lamang na magbigay rin po tayo ng built-in break sa mga bata. Kasi po tulad nating mga matatanda, di ba, we need breaks to give our bodies and our minds time to rest and refresh. Try to schedule proactive breaks. Huwag na po nating hintayin na magkaroon pa ng meltdown or tantrums ang ating anak. Maaari na po tayo magplano kada 10 hanggang 15 minuto para sa maliliit na bata. At dagdagan po natin ito kung meron po tayong mga anak ng malalaki. So, ang break time ay maaaring oras ng paglalaro, pagbabasa, pagdodrawing, pakikinig sa music at iba pa. So, ito po, next slide please. Ito po ang isang halimbawa ng Get Ready for School checklist. So, paano po natin i-introduce, ipapaalam sa ating anak ito? So, isa-alang-alang na dapat
ay may checklist talaga nakahanda. So pwede naman kahit hindi nakaprint itong mga getting ready for school checklist na ito, pwede rin po itong iguhit ng ating magulang. So ganito po kung paano natin i-establish o i-introduce itong getting ready for today checklist na ito sa ating anak. Una, maghanap ng komportableng bahagi ng tahanan, free from distraction, upang makausap ang inyong anak. Pangalawa, tingnan ang checklist at pag-usapan ang bawat hakbang na nakasaad dito. Maaari kayo pareho pumunta sa study area o study corner o kahit saang bahagi ng bahay kung saan nakalaan dito ang kanyang pag-aaral. So, ipakita sa kanya kung ano ba yung mga bagay o mga gamit na dapat lang nakalagay sa mesa sa araw na iyon. At ipakita din kung saan naman ito dapat niya isolid pagkatapos gamitin. Pangatlo, kung ang inyong anak ay nangangailangan ng tulong para masubaybayan nila ang dapat nilang gawin, tulungan na po natin sila na isulat ang mga takdang aralin na kanilang pagsisikapang gawin. Pang-apat, lahat ng mga gagamiting mga materials ay dapat ba nasa mesa? Siguro po mas mainam na may nakahiwalay na basket or recycled na kahon, recycled na let's say shoebox or any container sa bahay na maaaring paglagyan ng mga ito para clutter-free o walang kalat ang lugar o espasyo ng mesa na inilaan para sa kanilang pag-aaral. Mainam din po maglagay tayo ng label bawat shoebox na ito or container para mas madali nila itong matunton. Panlima, tingnan ang takdang aralin at tiyaking naiintindihan ng bata ang lahat ng mga hakbang o direksyon na dapat gawin. At pang-anim, kapag na-check o nasuri na ng bata ang lahat ng item na nasa checklist o listahan ng pagiging handa ng sa pag-aaral, maaaring tanungin ang bata tulad ng, dahil may check na ang bawat tanong dito sa checklist, sa palagay mo ba ikaw ay handa na sa iyong pag-aaral ngayon? O kung oo, maaari ka nang magsimula mag-aral. So, next slide please. So what are the ways parents could help the non-verbal? Ito po yung mga limited ang kanilang verbal communication. So what are the ways parents could help the non-verbal LWs help themselves during home-based learning? So next slide please. Communication for non-verbal children or those limited in terms of verbal communication is indeed a struggle. A struggle po talaga to. So when a child cannot verbalize his basic needs or wants, it can be really frustrating for both the parent and the child. So una po, pwede tayong gumamit ng gestures and any form of non-verbal communication tulad ng pagturo, pointing, pagtango, nodding, pagkatitig sa mata, focused eye contact. Lahat ng ito ay uri ng non-verbal communication. So minsan pa nga po nararanasan ng mga magulang natin na parang i-exaggerate pa o pasobrahan ang kanilang pagkilos hanggat maaari upang hanggang maisakatuparan, hanggang mai-establish yung pangunawa ng bata. Then talking and reading, magbasa at sanayin sila na binabasahan nyo sila gamit ang mga social stories. Ganyan din kausapin natin sila madalas. Practice makes perfect, ika nga. So, hindi nyo na mamalayan, pero kapag bata, para nasasanayan na niya na magkaroon ng mahusay na diskarte kahit non-verbal communication pa to. Hindi nga, but the first step to learning, which is listening, and that exposure to communication is a key element for learning. Then use pictures. Use pictures because pictures can challenge memory. Ang pag-uugnay ng mga larawan sa mga salita ay maaaring makatulong sa bata dahil maiuugnay nila ang larawan sa totoong mundo. So, as much as possible po, huwag po tayong gumamit ng mga medyo complicated na design, complicated na mga picture. So, pwede po yung mga solo lang yung item sa larawan na iyon. And then, explain constantly. Inform your child about what you are doing as you go about your daily tasks. Magpaliwanag lang po kayo na magpaliwanag sa kanya. Halimbawa po, let's say, TLE subject. So, tulungan natin ang bata. Gumawa tayo ng isang listahan o checklist ng mga item na gagamitin sa pagluluto sa araw na iyon. Tapos, pumunta sa kusina. Kunin ang isang sangkap at banggitin ang tawag dito. Sabihin natin, kamatis. Ito ay kamatis. Tapos kunin natin ang checklist at i-check natin yung salitang kamatis na nakahanay sa larawan ng kamatis. So gawin natin tong ganitong estilo sa iba't iba pang sangkap. At panghuli,
Music and art. So music and art are creative ways for nonverbal children to express themselves and connect with others without the use of words. So music and art can really be good motivational aids, especially during stressful situations. It might be helpful if tayo mga magulang, kapag tayo makisali sa pagkanta, sa pagsayaw, kasama sila. May ilang mga batang may special na pangangailangan na pakiramdam nila ay sila ay frustrated. Let's say, hindi nila natapos yung pinagagawa ni teacher. So, mainam na bilang magulang, pwede natin silang hikayatin na gumawa ng isang art activity kasi sa paggawa ng singing, wala naman po ditong tama o mali. Kaya't walang dahilan para mas lalong ma-frustrate yung ating anak. So next slide, please. Learners with autism and even some general education students are not motivated by such typical reinforcers such as teacher praise like good job, very good, high five. They're not even motivated with grades, not even work completion. So sometimes they need something more tangible to work for. Para sa mga batang may mababang antas ng pagtanggap ng wika, o yung tinatawag nating may lower receptive language, maaaring hindi nila maunawaan o maintindihan kapag pasalitang sinabi mo lang sa kanila, okay anak, kung gusto mo ng mango graham, mamaya dapat makumpleto tong 5 stars na to ha. Alam mo ba yung isang star katumbas ng pagsagot mo ng worksheet? So parang yung pagsabi natin ng simple at direktang paliwanag kung anong gusto nating ipagawa sa kanila, parang abstract pa rin yung dating sa bata eh. May difficulty pa rin silang maunawaan kung ano yung gusto mong ipagawa sa kanila. Kaya ibig sabihin po nito ay maaaring kailanganin nila ang tinatawag nating visual support upang maunawaan ito. So, ano nga ba ang mga visual support na tinatawag? Ang visual support, it refers to using a picture or any other visual item to communicate with a child who has a difficulty understanding or using language. Bakit po ito dapat gamitin ng mga magulang sa pakikipag-usap sa kanilang anak, lalo na sa mga batang nasa kategorya ng developmental disability? Because visual supports are used for two main purposes. First, they help parents communicate better with their child. And secondly, they help their child communicate better with others. Kaya visual supports po para alalayan sila sa pakikipag-komunikasyon. Next slide po. So ito po ang isang halimbawa ng visual support, ang tinatawag natin visual schedule. Again, no need to be really fancy, no need to be really complicated. Kung mabibigyan tayo ni teacher, pwede tayo magpadala ng template ng visual schedule, pero kung malikhain naman po tayo bilang magulang, maaari natin ibuhit. As long as malinaw, yung tamang pagkakasunod-sunod ng gagawin ng bata sa isang araw na iyon. So, may mga LWDs po kasi talaga na kapag may kahirapan sa komunikasyon, hirap sa pag-unawa at sa pag-alala kung ano ang sunod na kanyang gagawin at kung ano ang kanyang inaasahan sa kanila. So, kapag may ganitong difficulty, ay mas mainam na meron tayong visual schedules na tinatawag sa bahay. Rin po ito, bawas stress din po sa kanila. So, ang next slide please. Ang sumunod pang halimbawa ng visual support ay tinatawag natin first then board. Ang first then board is a visual tool using less preferred and highly preferred tasks or activities. Kapag ipinakita niyo po ito sa bata, maiisip niya na gawin muna yung less preferred o hindi niya masyadong gustong gawin. Para naman magkaroon ng dahilan na gawin niya yung susunod na gawain tulad ng, okay, sige, math worksheet muna. Sumunod naman is PLE. O let's say, okay, geography subject muna, then next na is art. So, kumbaga, mas gusto niyang gawin yung pangalawa na gawain na nandun sa first and board na ipapakita niyo sa kanya. So, next slide please. Ito rin po nais ko lang pong ipakita sa inyo, aside sa pagiging realistic ng schedule, hindi naman po talaga kailangan bongga o fancy ang ating visual schedule. Kahit po simpleng drawing lang na may salita. Ito po ay isa sa mga pangunahing support na maaaring ipaabot ng mga guro sa inyo. Ang pag-assist ng magulang kung paano gawin itong daily schedule na ito. So again po, pwede po magpadala ng template si teacher, o kaya naman po again, maging malikhain tayo sa pagguhit ng mga ito. So next po,
Another visual support po, yung tinatawag natin ng I work for token boards. So sa bandang kaliwa po, ito po yung tinatawag nating token boards na madalas namin gamitin sa paaralan. So narito po yung sa bandang kanan naman, hindi na po natin kailangan parang mag-print pa or kung walang printer na available sa bahay. Pero pwede po tayong gumawa gamit ng isang kapirasong papel. Magsulat na lang po tayo at idikit sa any recycled folder na ito. Ang ibig lang pong sabihin nito ay may token or simbolo na ibinibigay kapag naisagawa ang target na task or gawain ng bata. Next slide please. So again po, our visual supports do not have to be complex. So kahit sulat kamay, basta po ang importante ay malinaw ang visual potential reinforcers that makes the child motivated to stay on a particular task. For example po, may smiley face ako kapag natapos ko ang gawain at ang 4 na smiley face ay katumbas ng aking reward. So unang reward halimbawa ni Oyo ay iPad. Sumunod naman ay ang paglaro ng basketball at sumunod ay pag-painting. So again, sa kapirasong papel, maaari po natin maisulat yan bilang pang-motivate ng ating anak sa pagkatuto sa bahay. So, next slide po. Ito naman po ay another visual support na tinatawag nating checklist of the day visual support. So, again, sa bandang kaliwa, it can be printed at kung wala naman po tayong printer na available again, po pwede po tayong gumamit ng kapirasong papel. Pwede po tayong mag-drawing ulit ng mga larawang nagpapahiwatig sa kahandaan sa araw na iyon. At kapirasong papel na may sagot na opo o kaya ay check o kaya ay star o kahit ano pa pong positive response na ilalagay ng bata bilang sagot sa tanong, po pwedeng gamitin natin yung mga pang-ipit ng sinampay sa bahay. So meron rin po tayong tinatawag na social stories. Hindi ko na po naisama sa slides, pero very important po yung social stories. A social story is a short story that explains a situation a student is struggling with. So ipinapaliwanag nito ang kasalukuyang behavior ng bata, paano itong behavior na ito ay nakaka-apekto sa ibang tao, at kung paano ito mapapabuti ng bata ang kanyang kinakaharap na sitwasyon. So bilang social story ay may maikling kwento na personalized o personal ayon sa particular na sitwasyon na may dalang kahirapan o hamon sa bata, at may mga kasama itong mga larawan na nagpapakita sa bata kung paano ipapamalas ng mabuti at maayos ang pag-uugali or behavior. So before I end my talk, gusto ko lang pong i-wrap up. There are so many ways we can support our parents as home learning facilitators. So here are the 4 that I feel are most beneficial for learners with special educational needs. Number 1 is realistic schedule, easy to follow schedule, particularly for LWDs who rely heavily on routine. Gawing individualized po ang schedule na ito. Pangalawa, weekly check-in po between teachers and parents. Get in touch and get information out of them about what they need and how teachers can help. Number 3 is teachers may provide tangible materials kasi gustong-gusto po ng mga bata talaga ang hands-on activities, whether worksheets, task boxes, and other kinesthetic resources. At panghuli po is communicate and collaborate and document all the information. Last slide, please. So before I end, allow me to read. Last slide, please. Every child deserves a champion, an adult who will never give up on them, who understands the power of connection and insists they become the best they can possibly be. So, sa mga magulang, wala na po siguro ibang matatawag na eksperto sa antas ng pagkilala sa inyong anak at sa kung ano ang kanyang kayang matutunan. Kaya patuloy lang po tayong makipagkomunikasyon sa isa't isa upang kilalanin at suriin ang mga nararapat na suporta para sa bata. So, let's work together, and together we can move mountains, and that is truly powerful if you only allow that to happen. So muli, magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Ginang Villa Sereno ng Dr. Alejandro Albert Elementary School, SDO Manila. Maraming salamat po. Ayan, Ma'am Bria. Ayan, thank you so much, Ma'am Bria. No? Ay, maraming salamat po, Ma'am Bria. Okay po, Ma'am Bria, sa sobrang ganda nung na-present mo, may nag-text sa akin from
Totoo? Yes, may nag-text sa akin, sabi niya, ang pangalan niya Janelle Lopez ng Henry Gunn High School. One of the 2 high school in Palo Alto Unified School District in Northern California. Sobrang nakaka-relate siya. Filipinong teacher to na SPED na nasa ibang bansa, pero patuloy siyang nakikinig at kumukuha ng mga impormasyon from us. Kaya sobrang na-appreciate niya yung presentation mo. At sabi rin ni Ma'am Teka rito, I love this session. So parang na-inspire sila sa mga nakita nila. Okay po. So acknowledge ko lang po yung ating mga Zoom participants na nasa waiting room natin. Sorry po at hindi natin kayang i-accommodate ang lahat. Pero lahat ng session na to ay recorded naman po siya at ipopost po siya sa FB page ng ating sponsor, Save the Philippines and Good Neighbors International Philippines. Okay po. So now, ayan. Ma'am Ria, stay with us po ha. And Sir Jerome will be with you. And Sir Jerome will be answering the question together. Ayan. Let us now proceed to our last speaker for today to talk about using stories for meaningful learning at home. Sa totoo lang, intrigang-intriga ako dito. I find this very interesting. Is storytelling effective even for learners with disabilities? Can they benefit from this technique? Sasagutin po yan ng ating speaker. Naka-birthday lang. Happy birthday, sir! At itong speaker na to ay mula sa Antipolo City Division, particularly sa Mayamot National High School. He finished Master of Arts in Teaching, major in English, and awarded as the best thesis of the year. He is currently taking up Doctor of Philosophy in Reading Education in University of the Philippines, Diliman. Ang gurong tagapayo ng Grade 12 ABM2. Help me welcome Teacher Jerome Hilario. Sir Jerome. Hi, ma'am. Hello po. Ayan, good morning, sir. There you go po. Take it away. Ayan. So, maraming salamat po, Ma'am Jen. Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga magulang na nandirito ngayon sa ating meeting room at sa lahat ng nakatutok sa FB Live. Maraming salamat DepEd Philippines, Bureau of Learning Delivery in particular sa pag-imbita po sa akin. Maraming salamat din po sa Save the Children Philippines at Good Neighbors International Philippines. Nais ko po sanang batiin ang aking punong guro, Mr. Reynaldo L. Agustin at mga guro ng Mayamot National High School, ang SDO Antipolo City sa pamumuno ng aming OIC SDS, Mr. Christopher Diaz, CESO 6, at ang DepEd Calabarzon sa pamumuno ng aming Regional Director, Dr. Wilfredo E. Cabral. Ako nga po pala si Sir Jerome at bilang pagpapatuloy, ang atin namang pag-uusapan ay ang paggamit ng kwento o stories sa makabuluhang pagkatuto ng ating mga anak sa ating tahanan, o using stories for meaningful learning at home. Bilang panimula, para sa ating mga layunin, una, inyo po sanang matukoy ang papel na ginagampanan ng mga kwento para sa makabuluhang pag-aaral ng mga bata sa tahanan. At makilala ang mga paraan sa pagpili at paghahatid ng isang kwento. So ano nga ba ang kwento? Stories o mga kwento ay bagay na maaaring gamitin para may apply ang tinatawag na law of communication, na kung saan may tagapagsalita at tagapakinig o tagasulat at tagabasa. Nagbibigay ito ng magandang tulay kung saan maaaring maglakbay ang impormasyon sa isang nag-aaral. Gumamit naman ng kwento si Jesus para maipahayag ang ilang aral na gusto niyang ibahagi. Tinatawag natin tong parables o mga kathang may aral. Napakahalaga ng ginagampanan ng paggamit ng stories.
at nagbibigay ng mga kagiliw-giliw na bagay na pag-uusapan, nakakakuha ng pag-usisa, at nabubuksan ang imahinasyon. So yan po ang kwento o story. Ang mga kwento ay maaaring magbigay ng konteksto o karanasan sa mga learners with disabilities at para sa mga magulang ay isang pangkaraniwang material na maaari nilang ma-access o pamilyar sila. Ang bawat magulang ay may access sa iba't ibang mga kwento na bagay at pamilyar sa halos lahat ng bagay sa paligid natin. Ang kwento ay isang pangkaraniwang material na maaari nating ma-access upang magturo ng isang particular na lesson or values. Maaring ang bata ay lumayo o hindi makinig kung ituturo natin sa kanila kung ano ang dapat gawin at hindi dapat gawin. Ngunit kung nagbasa tayo o nagbahagi ng isang kwento na nagpapakita ng mga tauhan na nakikipaglaban sa mga seryosong salungatan at mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon o nahaharap sa pang-aapi, rasismo, religious or ethnic discrimination o diskriminasyon sa kasarian, ito ay isang paraan sa pag-unlad tungkol sa mga komplikadong paksa na bagay. Ang mga kaugnay na konsepto para sa aking topic ngayong araw ay una, story reading o pagbabasa ng kwento at storytelling o pagkukwento. Sa story reading, ang wikang pasalita o spoken language at isang nakaprint na teksto o printed text ang mga kinakailangan. Nangangahulugan ito na sa panahon ng pagbabasa ng kwento, ang parehong wikang pasalita at nakasulat ay namomodelo ng sabay-sabay. Sa kabilang banda, ang pagkukwento ay hindi nangangailangan ng pagkakaroon ng isang printed text o nakaprint na teksto. Unahin natin ang story reading o pagbabasa ng kwento. Ito ay mas kilalang read aloud. Ito ay tinuturing na mahusay na tool sa pag-aaral. Kadalasan namang tinatawag na text talk dahil kung ano ang nakasulat ay yun naman ang salita. Ito ay binubuo ng pag-unawa sa kwento. Ito ay nangangailangan ng pagtatanong upang mag-udyok ng higit na pag-unlad sa wika at nagtuturo o naghihimo ng paggamit ng mga bagong salita pagkatapos mabasa ang kwento. Ito ang ilang mga strategies sa pagbabasa ng kwento. Una, eliciting. Ihangad na makakuha ng kilalang impormasyon mula sa mga bata. Ano na ba ang alam nila, particular sa topic na gusto nating ikwento? Pangalawa, inviting. Magbigay ng isang bukas na paanyaya upang magbahagi ng mga ideya. Lagi nating tatandaan na ang mga bata ay may sariling mga kwento at may sariling ideya dun sa topic na gusto nating i-share. Pangatlo ay informing. Sabihin ang impormasyon sa mga bata. So yun naman talaga ang role or goal ng ating pagkukwento or pagbabasa ng kwento. Pang-apat, reviewing. Muling suriin ang kwento sa kabuuan o mula sa simula hanggang sa puntong nahinto ang pagbabasa. Ang pagbabasa ng kwento or story reading ay hindi nangangailangan matapos buong araw. Ito ay pwedeng ipagpatuloy sa susunod na mga araw at kailangan natin ng reviewing para sa kasunod na araw na ito ay maalala ng bata saan na ba natapos ang kwento. Kasunod, recapitulating. Muling pagbanggit ng impormasyong pangkonteksto na binasa sa segment ng teksto bago ang puntong huminto ang mambabasa sa pagbabasa. Eliciting reading. Sinusubukang akitin ang mga bata na basahin ang bahagi ng teksto. Pwedeng habang nagbabasa tayo, maaari natin silang hikayatin na magbasa rin. At reacting to text o pagbabahagi ng isang nakakaapekto na tugon sa kwento sa mga bata. Ngayon naman ating talakayin ang storytelling. Kung kanina ay story reading, ano naman ngayon ang storytelling? Kanina sinasabi na ito ay hindi nangangailangan ng printed text.
Pero tingnan natin ang definisyon. Ang storytelling o pagkukwento ang sining ng pagbuhay sa kwento sa pamamagitan ng pagdaloy ng boses, ritmo, ekspresyon ng muka at paggalaw ng kamay. Ito ang mga praktikal na ideya sa storytelling. Una, maaari tayong gumamit ng music or dance. Pwede natin itong sabayan ng musika at sayaw. Maaaring yung mga linya sa kwento ay maaari nating ikanta sa kanila at maaari nila tayong sabayan sa pagkanta nito o pagsayaw nito. Sumulat ng mga kwento at gumawa ng sariling collection nito. Hindi pwede tayong magkwento ngayong araw at atin natin itong itago para sa darating na panahon, pwede natin pa siyang magamit. Maaari tayong gumawa ng mga poster o pabalat ng libro mula sa isang kwento. Maaari naman tayong sumulat ng mga tulang kaugnay ng kwento at anyayahan ang iba tulad ng lolo at lola natin o miyembro ng inyong simbahan na magkwento. Paano nga ba pumili ng mga kwento? Una, pwede tayong mamili tungkol sa kwento nito. Ito yung ilang mga tanong na pwede nating tanungin sa ating mga sarili habang namimili tayo ng kwento. Una, gusto mo ba ang kwento? O may matinding pagnanais ba na gustong iparating ito? Sumasang-ayon ka ba sa nilalaman nito? Pinahahalagahan mo ba ang estilo ng pagsulat? At nasa loob ba ng iyong saklaw ang pagkukwento nito? Pangalawa, maaari tayong mamili ng kwento tungkol sa tagapakinig. Sino nga ba ang ating mga listeners or audience? Ang kwento ba ay magkakaroon ng pakikisama sa pagitan mo at iyong mga tagapakinig? Mapapakinabangan ba ng tagapakinig ang mensahe? Angkop ba ito sa mga bata? Nakapagbibigay ba ito ng sapat na aksyon, dialogo at pananabik upang mapanatili ang interes? At nagsasabi ba ito ng sarili nitong mensahe? O magkakaroon ba ito ng matagal na epekto sa mga bata? So ito yung ilan nating mga tanong sa pagpili ng kwento kung i-consider natin ang ating mga audience. At pangatlo, namimili tayo tungkol sa pagkakataon. Tama ba ang kwento sa panahon ng taon? Kung December, usually ang kinukwento natin ay about Christmas tales. O maaari bang iakma ang kwentong ito sa panahon kung ano yung panahon na meron ngayon? Nagpapautang ba ito sa kapaligiran ng okasyon? Maaari bang may akma ang haba upang matugunan ng iyong mga pangangailangan? Tama bang haba nito? At natutupad ba nito ang iyong hangarin? Pag-aangkop sa mga tagapakinig. Una, dalhin ang kwento malapit sa kanila hanggat maaari. Iangkop hanggat maaari sa sitwasyon. Pangalawa, panatilihing maikli at simple, lalo na para sa mga maliliit na bata, patungo sa gitna ng kwento. Pangatlo, ilarawan ang mga karakter at setting at tulungan silang makiramay sa damdamin ng mga tauhan. Kasunod, hangarin ang iyong kwento sa mga mas bata. Kapag sinabi sa isang grupo ng tagapakinig ng magkahalong edad, kung meron kayong 3 mga anak na gusto nyong bigyan ng kwento, hangarin na ito ay ibigay or iakma sa pinakabata. Pasiglahin ang kanilang pandama sa pamamagitan ng salita upang sila ay makaramdam, makaamoy, makahawak, makarinig at makakita sa mga narinig at nailarawan. Ngayon, sa pagkukwento, isali ang mga bata ng aktibo sa bawat kwento. Akitin ang pandangan ng mga bata. Isali ang mga bata ng aktibo sa kwento o gumamit ng mga pangalan ng mga bata sa kwento. Maaari natin gamitin yung pangalan ng mga kilala natin sa kwento bilang mga tauhan. Ituon ang pansin sa mga kaganapan
na may mataas na interes sa kanila. Bigyan diin ang bahagi ng Diyos sa kwento. Lagi nating bibigyan ng diin ang bahagi niya. At gamitin ang oras bago at pagkatapos lamang ng kwento upang ituon ang pansin ng mga bata sa kwento. Sa pagkukwento, ikaw ang susi. Una, ang iyong itsura, ang iyong mga pagkilos, ang iyong tindig, ang iyong boses, ang iyong mukha, at ang iyong damdamin o emosyon. So ito ang mga elemento sa pagkukwento. Una, syempre kailangan ng panimula. Kailangan simple lang ito. Hindi na kailangan ng flashback. Kailangan mabigyan ng panimula, mabigyan ng aksyon o pagkilos ng mga tauhan, mabigyan ng karanasan ang mga tauhan, at mabigyan ito ng pagpapasya. Ganyan lang kasimple. So ito yung 4 na elemento ng kwento kung tayo ay magkukwento sa mga bata. Ano nga ba ang mga hindi dapat gawin? Una, huwag basahin ang iyong mga sasabihin sa mga tagapakinig. Bigyan mo sila ng pansin, gawin itong iyong kwento at sabihin ito. Huwag kabisaduhin lamang ang mga pangkalahatang ideya. Maaring mawala ang iyong mga mahalagang detalye kapag nasa ilalim ka ng stress sa pagharap sa kanila. Huwag kabisaduhin ang pagbigkas. Ikaw ay maging kahoy na nakakadena sa iyong material, pinaghihigpitan at pinipigilan. At iwasan nga ang flashback o mga kaunting pagbabago ng oras sa kwento. Iwasang gambalain ang iyong pagkukwento upang makagawa ng pagwawasto. Ito ay nakakalito para sa kanila. Huwag kailanman makipag-usap pababa o tinatawag nating top-down. Tatuhin ang mga ito bilang katumbas. Huwag patuloy na magsalita kapag nakarating na sa katapusan. Huwag magdagdag ng mga paliwanag, paghingi ng paumanhin, o mga pag-iisip pagkatapos mo magkaroon ng konklusyon. Kapag natapos ang kwento, ito ay tapos na. Ano nga ba ang mga dapat gawin? Una, isulat ang kwento ng kumpleto at maging pamilyar dito nang ito ay maging bahagi mo. Okay? Pagkatapos, isabuhay ang kwento. Sabihin ito mula sa iyong puso na may expression. Ito ang ilang mga punto sa pagkukwento. Una, ang haba ng kwento. Sabi nga, gawin lang simple at maikli. Pangalawa, mahalagang salita at parirala. Baka may mga hindi maintindiang salita rito na kailangan nating bigyan ng definition sa mga bata. Nangailangan din ito ng pag-uulit. Pagbabago sa lakas ng boses, lalo na sa mga haharap ng mga tauhan. Ang sandaling paghinto, ang paghinto ay napaka-epektibo upang makuha ang atensyon ng mga bata. Pag-iiba ng boses, kung isa sa mga tauhan natin ay si tatay, ano ang dapat boses niya? Kung ito naman ay yung pinakabata nating or pinakabunso sa pamilya, ano ang boses dapat ng tauhan na yon? At pacing. Kasama sa pacing ang rate ng pagsasalita mo, yung bilis at bagal, at ang pag-unlad ng pagkilos sa kwento. Pinababagal ng dialogue ang bilis ng isang kwento habang pinabibilis ito ng pagsalaysay ng aksyon. So yan ang pacing. Pagtapon ng mga salita. Kailangan din nating maging maingat at ang mabilis na pagudyat dito. Ngayon naman, saan makahanap ng kwento? Hindi kinakailangan bumili ng mga children's book kasi medyo may kamahalan. Maraming mapagkukunan ng mga kwento. Kailangan lang nating maging malikhain o creative. Una, pwede tayong makahanap ng kwento sa iyong personal na karanasan. Pangalawa, sa mga libro na available sa ating tahanan, sa TV,
at sa mga pelikula, pero dapat naaangkop ang kwentong ito sa mga bata. Sa Biblia, sa pahayagan, sa ibang tao, sa internet at email, at mula sa K-12 transition curriculum packages. Maaari tayong magkwento base sa kung ano ang dapat nating maituro sa mga bata. Hindi nangangailangan na dapat kung ano ang dapat nating ituturo lang natin sa kanila. Pwede tayong gumamit ng kwento habang tinuturo ito. Ilang mga dapat tandaan. Ang pagkamalikain ay susi. Mayroon kang mahika na ibahin ang anyo ng halos anumang bagay at gawin itong bahagi ng mga kwentong iyong ginawa. Palaging kumonekta sa bata sa puso mo. Nandyan lang yan. Palaging maging nasasabik sa pagtuturo at paglalaro kasama ang iyong anak. Lumikha ng isang personal na kalendaryo kasama ang anak. Halos lahat ng mga paksa at aralin na nais nating malaman ng ating mga anak ay may kaukulang kwentong pambata. Kung walang magagamit na kwento para sa paksang nais ituro, maaaring gumawa ng iyong sarili. At laging gamitin ang wikang pamilyar sa iyong anak. Ito ang ilang mga libro na makakatulong sa mga bata na bumuo ng pag-ibig sa pagbasa. Meron tayo rito 10 eroplano na isinulat ni Liuliwa Malabed at guhit ni Peregrine Acuña na tungkol sa isang bata na nagsasakripisyo ng laruan at nakakakuha ng mga kaibigan. Ito ay ilan lamang sa mga kwento na meron tayo na available na pwede nating mabili. At kung wala naman tayong paraan para makabili nito, maaari tayong gumawa. At sinasabi ko nga sa inyo, lahat ng mga aralin, halos lahat ng aralin na nais nating ituro sa mga bata ay may kaukulang kwento. Bilang wakas, ang paggamit ng kwento o pagkukwento ay isang paraan upang matugunan ang pag-unlad ng literacy sa pamamagitan ng pagpapabuti ng wikang pasalita, pag-unawa sa pagbabasa at pagsulat. At ang pagkukwento ay isang mabisang paraan sa pagtuturo na maaaring gamitin upang madagdagan ang mga kakayahan ng mga bata. Ang pagkukwento ay isang gawain ng pinagsamang kwentista, kayo yon, at mga tagapakinig ng kwento o ang ating anak o mga anak. Ang pakikipag-ugnay ng dalawa ang nagbibigay buhay sa isang kwento. Ito ang ilan sa mga pictures kung saan nagkakandak ako kasama ang aking mga kaibigan ng storytelling o pagbabasa ng kwento or read aloud sa mga bata. Ayan. Ito ay ilan sa aking mga kaibigan na nagkukwento. Nandyan si Ginoong Arvin, si Ginoong Irvin at si Miss Jonaline. Ayan. So maraming salamat po sa pakikinig. Muli, ito po si Sir Jerome na nagsasabing isang mapagpalang araw sa lahat. Ma'am Jen? Thank you very much, Sir Jerome. And you know what? What you have told us and explicitly telling us that stories play a huge part in child's development, especially for learners with disability. Reading to children stimulates their imagination and expands their horizons. Reading stories together provokes curiosity and discussion, which can be useful when talking to children about disability. Kung yung kay Teacher Ria nagsasabi na alam natin na ito ay isang malaking hamon sa mga magulang at mga tagapag-alaga, subalit ang pagkatuto ng mga mag-aaral, lalo na ang ating mga mag-aaral na may kapansanan sa ilalim ng distance learning, ay nakasalalay sa ating mga facilitator sa kanilang tahanan. Ayan naman po. So now may I invite Teacher Ria to join in with Sir Jerome
for the Q&A. Ma'am Mita, take it away to facilitate the forum. Hi, Miss Jen. Hello, Miss Ria and Sir Jerome. Maraming salamat, Ma'am Jen. At sa ating mga speakers sa inyong talk na punong-puno ng information at napakadaling maintindihan. Okay, bumabaha po ng congratulatory notes and positive comments ang ating chat po sa FB Live. Pero ang maganda ay walang nagtatanong sapagkat mukhang naintindihan talaga ng bonggang-bongga ng mga participants natin ang inyong mga discussions. Okay, bago tayo magpatuloy, gusto kong batiin po ang mga kapatid natin sa madrasa na kasama natin ngayong umaga. At ang dami po nating participants coming from Misamis Oriental, from Danau City, Zamboanga del Sur, South Cotabato, Sarangani. Okay, gusto kong basahin po yung napakagandang comment ni Felwa Salik. First time I've seen such an incredible speaker. It's very informative and definitely understandable. Wow. Okay, another one from Amana Hebron. It's true that having a special working place provides our kids the sense that they are in school, allowing them space to work with their classmates. Okay, naririnig po ba ako? Hello? Yes, Ma'am Maita. Medyo may konting glitch na po pero carry naman, ma'am. Yes, test lang kasi baka nalaglag na ako. And another comment from Luisa Ramante and Miss Grace Canadalia. Pareho kasing comment sila. So, pagsamahin ko na lang kakaiba at bagong information mula sa paggamit ng kwento. Salamat po sa ideya. From Luis Bahaghari, marami pong tatanong. Mr. Luis Bahaghari, Maylene Bamba, Annabel, Conde Villamar, at marami pa. They're requesting for a video recording of the webinar so they can reiterate to the parents at pwede nilang daw i-share sa kanilang sa school. So, nakita po kayo ng management team and we will do something about it. May nagtanong po kung pwedeng i-share. I think the recordings sa FB Live ay pwedeng i-share. Tama ba ako, Mr. Lino Batalier? Oh, yes. Okay. So, Miss Ria, Ma'am Jerome, may isang tanong lang, Ma'am Ria. Yung Yes, signs ng regress, pwede ka daw ba magbigay ng isang sign ng regress para may cue ang parents kung kailan nila dapat na busisiin na ang data ng kanilang. Opo. So, yun lang po, ma'am? Yeah, okay. Opo. So, tulad po ng nabanggit ko, para po isa sa mga paraan para natin malaman kung talaga nag-regress yung ating anak is, hindi po ba meron naman tayong mga dati ng mga notebooks or portfolio, lahat po ng gamit ng ating anak sa bahay. So, tingnan po natin iyon muli, ating bisitahin muli iyon, at pumili tayo ng isa o mga dalawang gawain at ipagawa ulit natin sa ating anak para po ma-compare ba natin kung kaya pa nilang gawin yun o natatandaan pa nilang gawin iyon. Ngayon, kung medyo nahihirapan na sila or hindi lang masyadong eksaktong matandaan kung paano iyon gawin o i-perform yung isang gawain na yun, ipakita niyo po bilang magulang nila, bilang home learning facilitator na kung paano gawin yung specific na activity na iyon. And more on sa pag-practice po. Ngayon po sasabihin nyo, nahihirapan talaga ang anak ko na gawin ulit yun, pero bakit sa school nagawa naman niya? Huwag po tayo mag-alala. Pero pwede tayong pumili ng mga gawain na mas pinasimple pa po. Pumili tayo ng the simplest activity na po pwede niyang gawin. Kasi kung ipipilit natin yung kaya niya naman gawin, baka mag-ano lang po ito sa kanya, makapagbigay ng stress or anxiety at mas lalong hindi makatulong sa kanyang pagkatuto. Yun lang po, ma'am. Yes. Maraming salamat, Ms. Ria. And yun po ang kasagutan mula sa ating speaker, Sir Jerome. Okay, may isang tanong po para kay Sir Jerome. Gaano daw po ba kahaba ang isang ideal na story? Gaano po kahaba? Kinakailangan lamang na kumpleto ang detalye. Nandun yung nilalaman ng pinaka gusto nating ituro sa bata. Hindi kinakailangan ng napakaraming pinagdadaan yung mga characters. So, ganun lamang po kasimple. Ganun lamang po kadali. Hindi yung
nagtuturo lang tayo na ito dapat yung basahin nila, ito yung dapat punan nila. So yun, maaari tayong magkwento, pero hindi naman ito kinakailangan na napakahaba. So depende rin ito at napapansin naman bilang tayo bilang mga tagapagkwento, kwentista, nakikita naman natin o ramdaman natin kung masyado na bang boring ito, kailangan na nating matapos or tapusin. Thank you, Sir Jerome. So isa pong magandang comment from Maria Cristina Bondok. Thank you very much for sharing expertise. Helpful daw po ang inyong sinabi para sa ating parents. And meron din po isang magandang note from Catherine de Borja. Very nice tips on communicating with nonverbal LWDs. And may isang lola na nagsasabing makakatulong ang storytelling at ang sinabi pa ni Miss Ria para sa kanyang apo. Okay. Salamat po. Yes, Jen, pupunta na po tayo sa awarding ng certificate. So po ito ay gagawad natin ng certificate of recognition para sa dalawa nating speakers, si Ms. Ria and si Sir Jerome. At hayaan niyo pong basahin ko ang nilalaman ng ating certificate na kakaloob sa kanilang dalawa. Okay, so Department of Education awards the certificate of recognition to Ma'am Ria C. Sereno and Sir Jerome for serving as resource speaker on the topic supporting the home learning facilitator during the webinar, The New Normal in Education, Parents as Partners and Facilitators of Learning for Learners with Disabilities via Zoom conducted today by the BLD SIT, and this is signed by our facilitator for curriculum and instruction, Sir Dadson Antonio. Ayan po ang certificate na igagawad natin. Yun po kay Sir Jerome Hilario, dear member. Thank you very much, Ma'am Mita, for facilitating the forum. Maraming salamat. Lalo na kay Teacher Ria at kay Sir Jerome. Yes, oh my God, it's getting hot in here. Napakaganda ng mga sessions natin. Yes, Sir June, meron pa po ba tayong idadagdag? I just want to say thank you very much to Teacher Ria and Teacher Jerome for sharing your significant personal experiences sa school level, kaya ang ating mga participants, ang ating mga magulang ay madaling maintindihan dahil yung personal mismo ninyong karanasan ang inyong na-share, na ibahagi para sa ating mga magulang. And hopefully, the parents are able to get something, we're able to get something from the presentations, and they can use it in helping their kids at home. So again, on behalf of the Bureau of Learning Delivery, Student Inclusion Division, thank you very much, Ma'am Ria and Ma'am Sergio, for being with us in this webinar. We hope we can also invite you and take part in the SIT panel. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you, Sir Jerome. Thank you, Sir Ria, Ma'am Ria. Thank you po. Ayan po naman. So maraming salamat po sa ating mga speakers sa pakikipagdaupang palad sa atin, no? At I agree with Sir June. Parents and teachers should communicate with one another, just as the teacher is now the one who creates the learning modules that students will use in a local level. Dapat si parents or yung ating tagapag-alaga, they are aware of how to maximize learning from this educational package na ini-offer ng DepEd. Ayan. So I'd like to shout out sa mga viewers natin. As of 11 o'clock po, 3,900 po to. Viewers ang meron tayo. 13,000 reactions, 16K comments, and 4,000 shares. Imagine nyo kung gaano kalawak yung naabot natin this morning. Ayan. So, given limited time for the question and answer forum, we will not be able to answer all the question, unfortunately. Pero syempre, we will consolidate po yung questions and we will send this to the concerned resource persons so that they can respond with their answers. Ayan, mga parents, general advice. Build as much structure and consistency as much as possible so that we prevent you from burning out and get overwhelmed.
kailangan din po natin maging handa. Let's get ready to accept the challenge. Huwag susuko. Now, para po sa mga e-certificate, this will be issued for those participants who completed the evaluation throughout the 2-day webinar. Bukas, magkikita-kita po tayong muli 8:00 ng umaga. And tomorrow, we will post your reference for the evaluation. Ayan, thank you very much to all the speakers and to all our participants in our Day 1 event, and of course sa ating kapartner. Ayan, ang kanilang mga logo. Visit their FB page, Save the Children at Good Neighbors International Philippines. Maraming salamat po sa mga nakatutok via FB live streaming. Maraming salamat po at magkikita tayong muli bukas 8:00 ng umaga. We appreciate you all for being around. Thanks again for joining us, and we will be seeing you tomorrow for another round of speaker. Bye!